Hi mga Kuya Goy, welcome sa ating official YouTube channel, ang Kuya Goy 99 TV. Baka di pa kayo nakapag-subscribe, just click the subscription button at saka yung notification bell at saka yung all para updated kayo sa aming mga bagong videos na ipapalabas. At saka pag napatawa namin kayong mga Kuya Goy, bigyan nyo naman po kami ng isang like dyan mga Kuya Goy. Okay? Oh my God! Wow! Oh! Yay! No! God, please, no! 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 Nice. Hi Kuya Goy, thank you for watching.